Nakatakdang itayo sa Angeles City ang isang hospitality hotel sa pangunguna ng Swiss Care Foundation na inulunsad noong December 19 kasabay ng unveiling ng architectural model ng proyekto. Layunin ng foundation na bigyang kaalaman at kasanayan ng mahihirap na kapampangan sa hospitality management at iba pang kaugnay na larangan upang mapalawak ang kanilang oportunidad sa trabaho at kabuhayan. I tell you why, because we love the smile of this. But you know, Roger and I, we had our factories in China, and China was outstanding for business, truly really good, but everybody is a bit more like a robot. They're very efficient, they are very good, the smile is missing, and when we come to the Philippines, they have the big smile, they don't come to work, but that's okay. But we smile! Kabilang sa mga plano ang libreng edukasyon, training at capacity building programs para sa hotel, restaurant at sektor ng turismo. Ang Swiss Care Foundation ay kapatid na organisasyon ng La Rose Noire Foundation na kilala sa scholarship programs para sa pastry chef, barista at baker. Ang dalawang foundation ay pinamumunuan ng iisang board of trustees. Sa pakikipagtulungan sa mga industry partner at training institutions, hangad ng foundation na makapagbigay ng abot-kayang learning pathways sa mahihirap na kapampangan. Inaasahang ilalahad sa mga susunod na buwan ang detalye ng mga programa at proyekto. Ako po, Patricia Mamangon para King News 4 Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.